Ano? Alra. Bihag ba? Ha? Chief cook na to si Kuan Boy Junjun Boy Logro. Rock. Patay. Lako dito. Bos kita tayo kaya. Oops. Ina. Lang. Chicken. Did I want to eat this? Yes, you want to eat this? Orang ko matawag doon. Ha? Set. Why? Hmm? Okay. Coba. Kumuta eh. Antay ka humot gino. Ano naman ikan unggot? Ah, ikan. Bodo naman. Ikan. Kani si Tanex mo ni siya among chip cook. Muni muluto sa bihag nga manok. Ari sa atong abuhan. Muni among team si Tanex ang usa sa mga chef, ang pinaka chef sa tanan si Boy Logro, Junjun. Mana rin nakasimpol mga loads. Okay. Mga loads. Bihag, bihag.
Tubig dito eh. Tubig dito. So, chef, kung saan mo maka-istorya ano yung luto ron, chef? Muna yung carbonara chicken. Itong magulo. Lasa dyan siya ba? Sama eh. Lah, naroon ba na yung gas mo? Warang tanik. Hindi. Mata ba eh? May dito ko. Sabi, chip cook eh. The best chip cook in the whole world. John As, chef cook, Tanex. Right. Really the best. Food trip lang sa akin. Gabi, buwan man ka na. What? Miga yun. Hindi ko alam kung miga. Uy. Boy. Bawan pa naman. Okay. Timoy dahil tanbok. Tambok timoy. Tambok lang ka? Nakajara. Kabaga mo dyan. Babang jara. Ano lang? Di mo nagdagdag akong ulo lagi. Magdos na, huwag pwede no? Nagdos ka? Kamilo na ba, di ba? Lulong taon nga nilaw? Ha? Di ka mukha ginanay? Ano man? Ano di mo ka mukha ginanay? Maya mo kahon ay, pas mo ka ng styler mo. Ito mo kinayang ipon ko. Pagod mo bukog kan. Sa kan ba? Bukog ba? Ano kuan? Dari bahog long. Uy. Buwan, bukog, ikog ko naman naman. May kag signal na. Gano, Mark? Isol.